Guys, yun o, laki o. Yun o. Yan o, laki. Karpa ata to, karpa. Sige, mapagod ka din, mapapagod ka din. Sige, lolo. Grabe. Ito sa dating spot natin to, guys. Dito tayo, guys. Ano? Pawang spot. Sasabi nilang kung ano, para malalaking kukuha. Sana meron tayo makuha dito. Sama ko, kuya ko. Isa pa rin samot. Ay, sabi na kong baniit. Alaw na. Ay, parang matamo pa rin mag. Hindi, bumatok ka. Dakko ni janitor ni. Naka-stampin. Dito pa rin. Talatan. Hindi ka nakadotan eh. Babalik niyo? Balik mo ka. Ay, balik niyo ha. Oo, makalaki ko ah. Yun na. Wala siya kong banitak niya, public. Piliak langan. Anyway, guys. Mamaya muna. Mamaya ulit. Yun ako na kaya? Wala po. Pinagban nito dito yung parbangon mga alaw na alas 2. Ha? Palatat kas kada ko ah. Ayaw matindan. Wala! Ayaw matindan. Dito kami nakakaulit ng Yun, guys. Yun o, laki o. Yun o. Yan o, laki. Karpa ata to, karpa. Sige, mapagod ka din, mapapagod ka din. Sige, lolo. Grabe. Ito sa dating spot natin to, guys. Ito sa dating spot. Yan. Yan o. Lakas. Uy. Grabe siya. Ito ka na idol. Huwag mo nang pilitin. Yan o. Pagod na ata. Ayan na. Lapit na. Uy, grabe siya. Grabe siya idol. Yan o. Uy. Mana idol. Ayan. Karpa. La. Grabe, lakas. Lakas. Oh. Ya. Karpa. Ayan o. Third catch of the day. Kala ko sobrang laki ng kuya. Kala ko sobrang laki. Dalawa pala, ay tatlo. Andyan, maliliit na arroyo. Ayan o. Kaya nga kuya eh. Karpa is real. Ayan. Oo kuya. Kala ko laki. Maliit lang pala. Anong pain mo? Pids tsaka ano? Bulate. Pero kunti lang bulate. Sunog pa nga yan. Kala ko hindi ko makakain. Sunog yung pain ko. Yan o. Yan. Kala ko wala akong makukuha. Walang nahuli namin dito pa. Kasama mo sila ko kuya ko? Wala naman sila dito pa. Sabi nila dito sila pumunta kahapon. Ayan. Yan ka muna idol. Ayan. Ikaw nga nakita ko. Okay, April. Ikaw nga nakita ko kahapon. Saan? Doon. Bumili ako ng ulam kahapon doon eh. Saan banda kaya? Doon, sa inyo. Yan, mamaya ulit. Yung pamingwit ni Kuya April nakakuha. Yun o. Yung tingin mo nun, barbaruman kasi lang. Bagong isda na naman ata ito. Ay, ayungin guys o. Oh, yan o. Ayungin na to, ayungin. Yan, pamingwit ni Kuya yung pamingwit ni Kuya April, yan. Yan o, yan. Nasabit pa sa nasabit sa kami ang kuk. Wait a minute.
Yan. Pakinggan niya. Jay? Bagay? Kasi na Jay, ata na eh. Natumban sa nakit di. Ayan. Agkarasalat si ka. GG sir. Mamaya ulit guys. Yan guys. Nasukatan. Yan guys, nakakuha siya. Nakaplay atan? Ayun. Ang sama. Nakaplay. Ayun o guys oh. Tilapia guys, tilapia. Mas masarap na yung apan nila. Mas masarap yung apan nila. Ayan. Kumaban pre. GG. Busog na busog oh. Busog na busog. Siya. Lintik na yan no. Ayan. Nagisyan man na kay Cotton. Muntik na naman natanggal. Ayan o. Pang-apat na huli ko. Yun yung iba oh, sa baba. Hidupmut. Ayun, naka-play ata. Naka-play ata. Ayun, cameraman natin. Guya ko, yeah. Sumasideline ah. Monetize na tayo guys. Monetize na. Umpisa rin ano. Revenue natin. Tignan natin. Tapos yung isa, si Kuya nakakuha. Yun oh. Instant yung nakuha niya. Ayungin. Ayungin. Oh, Yan na. Yun. Aray. Maraming kumakagat guys. Kuha din Kuya? Sumabit. Kuha. Sumabit oh. Ito kumakain? Sige, dyan muna. Diyan na sila. Ito Kuya. Ito guys oh. Ito Kuya ni Kuya. Anong pangalan no Kuya? Yung Kuya Carpio? Richard? Oh, Kuya Richard. Yung Kuya, kuning na namin. Mukhang hindi ka na babalik. May nagwawala. Shout out na lang sa'yo Kuya. Sana mapanood mo tong vlog natin na to. Uy, kumakain dun. Diyan na sila. Diyan na siya? Hindi, diyan na yung mga isda. Guys, may ulit. Yun, what's up guys? Uwi na tayo. Yung huli natin ngayong araw. Ayan. Pakita ko pa to sa bahay. Alam mo na yard mo no? Kaya mo? Ha? Ayan, sabot natin. Ayan ya? Oh, di yard mo. Ayan, niyuwin niya daw. So yun, dito nagtatapos yung vlog natin ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na yan. Tapos pindutin nyo yung bell button para lagi updated. So yun, see you guys next vlog. Ito na yung nakuha natin. Ito bantit na. Yan o. Pwede na to ayungin. Laking ayungin o guys o. Ayungin. Yan, masarap to. Ito yung masarap na. Taba nyo. Tilapia. Ayan. Karpa. Dalawa. Karpa niya. Karpa. Dalawa. Iya ba tayo ata? Sirok tirang tayo. Hindi na dan tilane. O yan o. Yan. Ako nagtokoli dyan at patay. Buhay na buhay. Fresh na fresh. Itong tabo. Itong tabo. O yun. Dito nagtatapos yung vlog natin ngayong araw. Ayan. Kuya ko. O yun. See you next vlog.